Magandang hapon, ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala pa rin tayong binabantayang low pressure area o sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Patuloy ang pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantalang makikita naman natin dito sa ating latest satellite images, itong mga kaulapan sa silangang bahagi ng Mindanao ay ang patuloy naman epekto ng shear line o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin. Kaya for the next 24 hours or simula mamayang gabi hanggang bukas, makakaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at mataas na tsansa ng mga pag-ulan na may pagkidlat at pagkulog na dulot ng shear line dito sa Caraga at Davao Region. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at sa nalalabing bahagi ng Mindanao, ay mas maaliwalas ng panahon ang ating inaasahan at yung mga pag-ulan na ating posibleng maranasan ngayong gabi hanggang bukas na madaling araw ay mga pag-ulan naman na dulot ng localized thunderstorms. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil nga sa patuloy na epekto nitong northeast monsoon, makakaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at pag-ulan sa bahagi ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Kabikulan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan ang Metro Manila, ay pangkalahatang maaliwalas sa panahon na ating inaasahan bukas. Sa bahagi ng Palawan, kasama na dyan ang Calayan Islands, may chance tayo ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. At sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, nandyan yung mga tsansa ng pag-ambon. Agwat ang temperatura dito sa Lawag bukas, posibleng maglaro mula 19 to 34 degrees Celsius. 14 to 24 degrees naman dito sa Baguio City at 21 to 29 degrees Celsius sa Tuguegarao. Agwat ang temperatura sa Tagaytay bukas, posibleng maglaro mula 21 to 28 degrees Celsius. 25 to 29 degrees sa Legazpi, 25 to 31 degrees naman sa Puerto Princesa at 26 to 32 degrees Celsius sa Calayan Islands. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan pa rin natin itong mga kaulapan at may mga pag-ulan na may kasamang pagkilat at pagkulog. So scattered rain showers or thunderstorms ang posible pa rin naman nating maranasan sa bahagi ng Caraga at Davao Region dahil yan sa epekto ng shear line. Kaya sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar, patuloy tayong mag-monitor ng mga rainfall or thunderstorm advisories na posibleng issue ng ating Pag-asa Regional Centers at maging alerto at handa tayo sa mga banta ng flash floods at landslides. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao ay generally fair weather conditions rin na ating inaasahan throughout the day. Pagdating ng hapon hanggang sa gabi, asahan natin yung mga kaulapan o yung mga posibleng mamaong kaulapan na dulot ng localized thunderstorms. Yung mga pag-ulan dadala ng thunderstorms ay hindi nagtatagal, kadalasan mula 30 minutes hanggang 2 oras lamang. Agwat ang temperatura sa Iloilo bukas, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. 24 to 31 degrees naman dito sa Cebu at 24 to 30 degrees Celsius sa Tacloban. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro bukas, posibleng maglaro mula 23 to 30 degrees Celsius. 25 to 30 degrees naman dito sa Davao at 24 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga. Sa kalagayan ng ating karagatan, may gale warning pa rin tayo nakataas sa mga dagat baybayin ng Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Isabela, Aurora, ang hilagang baybayin ng Quezon kasama na dyan ang northern at eastern coasts ng Polillo Islands, Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, eastern coast ng Albay at sa northern and eastern coast ng Catanduanes, sa eastern coast of Albay at sa eastern coast of Sorsogon.